may secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is RC's Secret File. Si RC na malupit ang dinanas sa kamay ng kanyang Tito Jerry. Sarili niyang kaanak. Pinagsamantalahan siya at ang masakit dito ay hindi naniwala ang kanyang pamilya sa kanyang sinapit. I wonder kung ano ang reaction ng mama ng ating secret file sender. Kung naniwala ba sa kanya o nagbulag-bulagan, nagbingi-bingihan dahil sa kakapusan sa pera o sa estado ng buhay. Ayaw na lang ng magulo na buhay o magulong pamilya. Iniwasan na lang kumbaga. Hindi na inintindi kung ano yung nararamdaman ng anak o hindi na nag-imbestiga kung ano ba talaga ang tunay na nangyari. Ngayon ang ating secret file sender ay may mga episodes na naiyak na lang bigla, naiinis bigla, nagkukulong mag-isa. Pero wala raw siyang choice kundi maging okay at ipagpatuloy ang buhay na meron siya. So pakinggan na po natin ang mga kabisyo nating nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ni Echo Kunanan. Naiintindihan naming mga scanner boys ang nararamdaman mo. Lahat ng bagay ay makakayanan mo. Laban lang nakasuporta ang mga scanner boys sa iyo. At sa kupal mong tito, makarma sana siya. Pero alam naming makakarma talaga siyang hinayupak siya. Laban lang. From Echo Kunanan and Scanner Boys. Thank you so much, Scanner Boys. Sana mag-send kayo sa akin ng video kung ano talagang ginagawa ninyong pag-i-scan. Baka mamayang ini-scan ninyo. Picture ko pala. Charot! Darot, pilingera yarn. Oo, totoo. Sana makarma itong tito ng ating secret pal sender. Anyway, eto naman ang sabi ni Palulim Jommer. Ang sarap yakapin ng tito mo sa leeg. Yung mahigpit na mahigpit. Nakaka-disappoint na ayaw maniwala sa iyo ng pamilya mo dahil masisira ang pangalan ng pamilya ninyo. Ni-rape ka. Punta ka sa women's desk sa pulis. May maniniwala sa iyo. Ganun na lang gawin mo. Malalagpasan mo rin yan. From Jomar Palulim. Eto naman po ang sabi ni Igop Moto Vlog. Grabe naman pinagdaanan ni SF Sender yung tipong sarili mo ng kapamilya. Sila pa ang gagawa sa iyo ng hindi maganda. Nako, ang sarap isa ko niyan. By the way, shoutout din po sa grupo kong TNVS, The Boss Grab Cars and Solid Independent Riders Group Kapitolyo Chapter. Naka-grab on. Maraming salamat, Igop Moto Vlog. Ang sarap isa ko ni Tito Jerry. Sabi ni Chris Mendoza, huwag matakot at mapanghinaan ng loob, RC. Eto pa sabi ni Darwin Russell, ang pinakamasakit na betrayal ay manggagaling sa relatives mo. If ever magsusumbong ka sa pulis, may women's and children's desk dyan sa lugar ninyo at huwag gawing habang buhay ang takot sa puso't isipan mo. May laban ka pa. From Darwin Russell. Eto pa sabi ni Angel Avanzado, ang ganda mo DJ Rocky at sa SF natin ngayon, hayop pa yun ang unang masasabi ko. Wala man lang iba kang malapitan. Sana magpunta ka sa guidance counselor ninyo sa school at doon ka nagpatulong sa bata. Sa bagay, bata ka pa noon, pero napamedico legal ka.
Sana may nagsabi sa'yo na magpa-medico legal ka. May mga ganyan sa pamilya na mas poproteksyonan nila ang pangalan nila kaysa sa mga pamangkin o kaanak nila. Huwag lang lumabas ang kahihiyan. Sana matigil na ito. Mali ang kainin ang sarili mong laman. Yun lamang po. Maraming salamat from Angel Allen Avanzado. True. Bakit ganon? Poproteksyonan ng pangalan ng pamilya kahit puro kademonyohan naman ang nangyayari sa loob ng tahanan. Hi kay Alan Valenzuela na ang comment ay, grabe ang sinapit ni sender, mahal niya ang pamilya niya kaya siguro hindi niya na pinagpilitang makuha ang katarungan para sa kanya. Pray na lang lagi na naway tuluyan na siyang makalimot. Palitan ni God ng magandang kapalit. Listening here sa Makati Engineering Department. Maraming salamat, Alan Valenzuela. Ito naman ang sabi ni Marvin Mark Bautista. Magandang hapon, DJ Rocky. At sa nakikinig ng Secret Files para sa The Letter Center. Nakakalungkot. Nakakatrauma. Grabe ang naranasan mo, Letter Center. Kaya dapat ang pamilya nagdadamayan, nagmamahalan, walang tinatago, walang pinoproteksyonan. Pero sa pagkakataong ito, yung favorite tita, pinoteksyonan pa niya, tinitinay pa niya. Nakakalungkot. Kung ako sa sender, magpakonsulta na siya sa psychological therapist o kahit sino espesyalista na makakatulong sa kanya to cope up with this situation. Grabe. Magdasal-dasal ka lang, letter sender. Lumaban ka lang. Okay. Kabadistroke ang secret. At sa Team Rocketeers, especially sa AFB-MDAI, AMD family, especially kay Miss Bianca Faye Velasquez. Kaya naman, DJ Rocky, salamat mula sa bahay ni Gulu. Thank you so much, Marvin Mark Bautista, aka Big Brother. Ito pa sabi ni Robert Terao, nakakalungkot ang nangyari. Imbes na maipagtanggol o maipaglaban ka, ikaw pa yung nasasaktan. Kaya sender, huwag kang panghinaan ng loob. Isa lamang ito sa mga pagsubok sa buhay. Dasal lang at malalampasan mo ito. Intindihin mo rin na baka may problema o pinagdadaanan lang. Kaya sender, pakatatag ka at kapit lang. From Robert Terao. Ito pa sabi ni Mayumi, nakapanggigigil, nakakagalit ang kwento ngayon. Gusto ko lang bigyan ng emphasis yung tamang pagpili ng babae sa mapapangasawa kasi sa huli ang naapektuhan talaga ng maling desisyon natin ay ang mga bata. Next sa mga batang babae na nakikitira sa kamag-anak, doble ingat pa rin talaga kasi minsan kung saang lugar ka komportable ay yun pala ang mas delikado. Pangatlo, bata ka pa at napakasalimuot ng pinagdaanan mo. Ang masasabi ko lang ay kailangan mo talagang lakasan ng loob mo. Maraming lakas ng loob. Kapag nakalaya ka at nagkaroon ka ng sariling trabaho, iwan mo na yung mga kamag-anak mo. Totally i-cut mo na sila sa life mo. From Mayumi. Gusto ko yung mga points ni Mayumi doon. Hi din po kay Charles Sanchon. Ang sabi dito ay, bigyan nyo nga ako ng 98 inches TV at hindi ko yun gagawing TV, ipanghahampas ko yan doon sa tito at tita ng sender natin. Grabe yung sa tito, tinakot ka pa to the point na mamamatay nanay mo. Tas yung mga tita mo, konsentidor, inisip pa yung kahihiyan ng pamilya ninyo. Ay nako. Sana po ay magkaroon na ng paghil ang sarili mo, sender. From Charles Sancho. Hi kay Paolo Serapio. Gabriel Yoyata says, DJ Rocky, pa-shoutout ako mamaya sa yung Lab Radio Manila ha.
Okay, na-shoutout na kita, Gabrieta. Mabuhay ka. Sana may comment ka din sa sender natin today, diba? Para mayroon tayong ambagan. Hi din po kay Gilbert Rami. Hi din kay Lance Nogi Boy na ang suhestyon ay ipakulam mo ang tito mo. Palakin mo yung ano niya para madala, hindi na makapangbiktima. Ipalakihin. Dapat paliitin. Tapos yung mag-disappear na. Yung tipong parang putol na. Ganon. Charot. Ang dami pang nag-comment sa ating secret file for this afternoon. And kaisa nyo po ako na nakakaramdam ng galit, pagkaasar, pagkainis, pagka-disappoint. Lahat-lahat na. Sobrang nakakaasar pag ganito. Yung nakakaalam tayo na hindi nabibigyan ng hustisya. Kumbaga, hindi naman itinago na nung bata eh. Yung nangyari sa kanya. Pinagtapat niya na nga mismo sa sarili niyang pamilya. Tapos yung pamilya pa niya, yung magsasabi sa kanya na sinungaling siya. As in, parang gusto kong manapak. Alam mo yon. Gusto kong hatawin eh. Bakit may ganong klaseng pamilya na mas poprotektahan pa yung kahihiyan ng pamilya nila kaysa doon sa welfare nung bata, nung sarili nilang kaanak? Ang naagrabyado dito yung bata, oh. Kakaasar. Kasi hindi matanggap ng pamilya na nangyari yun. Tapos yung sariling pamilya ng sender natin, hindi rin makapaglaban dahil nga sa kahirapan ng buhay, nakikitira, daming utang na loob. Pisting utang na loob yan. Bakit ganun? Ba't kailangan ganun? Pero wala tayong magagawa. Kung napunta ka sa ganyang klaseng pamilya. Tama yung sender natin eh. Wala siyang choice kundi pagpatuloy yung buhay niya. Kasi kung sino yung mga taong dapat talaga ay umagapay sa kanya sa oras na ito, sila pa. Yung hindi naniwala sa kanya, sila pa yung hindi sumama sa kanyang journey. Sila pa yung hindi naniwala sa kwento niya. So ngayon, paano natin matatawag na pamilya yun? Kung tutuusin, marami ng kasong ganito, no? Yung pamilya mismo yung hindi naniwala. So, I really think and I believe sa mga pagkakataong ito, ang true definition ng pamilya ay hindi na siya by blood. Hindi na po ito by dugo. Hindi mapapatunayan ng isang tao na pamilya mo siya unless magkaroon ng shit sa buhay ninyo at saluhin ka niya. Yan ang tunay na pamilya. Mapakinggan ka, maaruga ka, magkamali ka. Pag nagkamali ka, sisigawan ka, bubulyawan ka. Pero hindi ito tolerate ang mga mali mong ginagawa. Yun ang pamilya. And it's not about by blood. It's taking care of you. Bringing out the best in you. Not the worst in you. Not tolerating your mistakes. Not tolerating a sin. Listening. Caring. Understanding. Parang lahat ng yun wali sa pamilya mo. I wonder nga kung nasan yung nanay mo nung oras sa sinabi mo yun. Hindi ko sure kung nagbulag-bulagan siya, nagbingi-bingihan, or anything. But I think, ang culprit dito ay yung kahirapan na meron kayo. Kumbaga, underpowered kayo eh. Wala kayong kalaban-laban, pakiramdam ninyo.
Anong mapapala ko? Wala naman akong pera pang kaso, wala naman akong pera pang ganito, saan kami pupunta, saan kami tutuloy, ang hirap na ngayon nanay ko, tapos pahihirapan ko pa siya sa lagay na to, so dapat ako na lang magsakripisyo kasi kaya ko naman ito. Pero imagine that, kung paano mo napapahirapan yung sarili mo by handling everything na kung tutuusin. Yung mga ganong idara, naglalaro pa ako ng Barbie doll yata eh. Or kung hindi Barbie doll, naglalaro ako ng mataya-taya or Chinese garter. At some point, nagkakakuto pa ako niyan kasi ganong mga ira parang ang dami kong kuto, lisa, ganyan. Nagkakaroon pa ako libagan yan. Umaamoy araw, ganon. But the question is, na-experience mo ba yung maging bata ka? Sobrang sakit, diba? Na ito yung resulta ng isang broken family. Na dahil sa kapabayaan ng mga magulang, ito ang nangyari dun sa buhay ng isinilang nila, ng nagawa nilang bata. Di sana di na lang kayo nag-anak-anak. Kung hindi nyo pala mapoproteksyonan ng ganyan. So tama yung sinabi ng isang secret file commenter natin dito. Na kapag nakapag-ipon-ipon ka na, nakapag-ipon ka na ng lakas ng loob, nakatapos ka ng pag-aaral, nakapagtrabaho ka na, reconsider mo na kung dapat mo pa bang gawing kamag-anak yung mga yan o kapamilya yung mga yan. Yung lahat ng mga hindi naniwala sa'yo, ay, i-cut mo na yung mga yan sa buhay mo. Let's normalize having healthy relationships. Hindi yung nagkikip tayo ng mga toxic relationships. Kung kinakailangang tanggalin yung mga taong yun sa buhay natin, tanggalin. Hindi dahil sa, wala kang utang na loob, kundi utang na loob. Hindi mo kailangan yung ganun dahil pinoprotektahan mo yung mental health mo. Right? At kung wala silang ambag na mabuti sa mental health mo, then, cut them. Madaling sabihin pero mahirap gawin. Pero kapag punong-puno ka na at punong-puno na ng sakit ang nararamdaman mo, magagawa mo yun. Pwedeng-pwede mong patawarin tong mga taong to na nakagawa sa'yo ng kasalanan. Yes, it is all right to forgive. Pero yung tanggapin sila sa buhay mo without any remorse, I don't think so. Sana ma-enjoy mo ang buhay, girl. Sana palasapin sa'yo ng Panginoon lahat ng kagandahan dito sa buhay. Naniniwala ako na lahat ng sakit, lahat ng galit, lahat ng hinanakit, merong magandang kapalit basta sa Kanya ka lang kumapit. Your time will come. Kung gusto mong maging matapang at magsumbong, then go ahead. Maghanap ka na ng mga tao mapagkakatiwalaan mo in your school, kaibigan, or consult a policeman or any sa women's desk or kung saan man. Marami. Meron tayong mga local workers. Ayan, na talaga nga namang tumutulong sa mga katulad mo. So, yeah. Merong pag-asa. Merong pag-asa. At sana hindi mamatay yun sa iyo. Umasa ka na gaganda ang buhay mo. Umasa ka na darating yung araw na mas magiging malaya ka, na maluwag ang lahat sa nararamdaman mo. Dadaloy din ang ginhawa. Wala ngang forever, diba? So, ayun. Sa mga kabisyo po natin out there na gustong mag-share ng kanilang secrets, share it to me, rakitera@gmail.com. I gotta say, BRB as in bathroom break. You're so with me, DJ Rocky, and you are listening here sa stasyong number 1 sa mga pet malunggumapang sa kakalsadahan. 90.7 Love Radio. This is... Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!